Bring it back. Yon! What's up sa inyo mga kabungi? Welcome back to my YouTube channel. For today, ang content natin ngayon ay pupunta tayong fish pond. At doon lang, gagala ko lang kayo dito sa amin. Pero sa fish pond ko kayo ay gagala. At balik childhood tayo, may gagawin lang ako. Pero hindi yung laro or ano. Basta may ipapakita ko sa inyo mamaya. At kung hindi ka pa na-subscribe sa YouTube channel namin, mag-subscribe ka na. At hit mo na rin ang notification bell para lagi update sa mga videos namin. Ano pa iniintay mo? Sisimulan ko na to. Let's go! Whoop! Yon! What's up sa inyo mga kabungi? Nandito na tayo sa fish pond ngayon. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Igagala ko lang kayo dito. At ipapakita ko sa inyo mga childhood na ginawa ko dati. At ano, wala pa kasi nagpapalipad ng saranggola kaya hindi ko pa maano yun. Hindi ko mapakita kasi wala pa nagpapalipad. Hapon kasi nagpapalipad dito, umaga ngayon. Umaga sinimulan ko para matapos agad. Mainit na dito pag hapon. Ito gagala ko lang kayo. Maganda dito guys kasi presko rin minsan yung hangin. Kasi nung pagising mo, sarap pagmasdan kasi nature na nature yung paligid mo. So, papakita ko sa inyo bahay namin. Yun yung bahay namin guys. Oh. Yan, yung sa taas na yan. Ayan. Yan. Yan sa bahay na yan. Yan yun. Ayan, ayan. Oh. May yan oh. Yan, ayan yung bahay namin. Yan, ganyan yung mga nakapaligid sa bahay namin. Ganyan makikita mo. Ito, naalala nyo pa yan? Alateris. Lala ko kumukuha ko yung alateris na yan. Ano yung tipong ano. Kuha talaga ako kasi simulang bata pa ako. Kukuha ko niyan. Ano, mga 10 peraso. Tapos kakainin lang namin. Magkakatropa. Di pa kasi kami dati nakatira dito. Ano lang, sa Taganepa kasi kami dati. Sa Sinyonyon, meron din ganun. Kaya kumukuha kami dun. Ito, kuha ko. Alateris. Kasama ko mga pamangkin ko guys. Oh. Yan. Ito guys, oh, yung ano namin mga kabungi, alateris yan. Yan yung nakuha namin ngayon. Sa inyo na lang. As in, sobrang daming alateris dito. Ayun, oh. Hindi namin makuha kasi baka mahulog kami dun sa may fish pond. Ayun, dun sa may tubig. Yan, diyan kami baka malaglag kami. Mahirap na. Tsaka ano, tsaka igagala ko kayo minsan dito pag pwede na pumunta doon kasi bawal doon ano, doon bawal doon kasi hulin tayo ng gwardiya. Pakita ko sa inyo yung gwardiya. Ayan yung bahay ng gwardiya. Ayan, ayan o. Ayan yung bahay ng gwardiya. Bawal naman pumunta doon kasi yun guys, sinipulan tayo ng gwardiya doon kasi bawal naman kasi talaga tambay dito. Alas 4 pa talaga yung ano, yung baba dito. Alas 4 to 5 yung pwede bumaba dito. Sinipulan na kami ng gwardiya. Warning na yun, unang warning yun kasi bawal naman talaga bumaba dito. Nandito lang ako, nakatago lang. Tapos nandun yung mga pamangkin ko. Yun. Ayun naman kayo. Ayun yung mga pamangkin ko. Bawal naman kasi pumunta doon. Hindi naman kami napapansin kanina kasi natago kami sa puno. Nagpukol to ng mga bato. Bawal naman pumukol ng bato dyan sa fish pond.
Yun, pumukol. Sinipulan kami. Sabi ko, wag pupukol eh. Para hindi kami mapagalitan. Sayang, pupunta pa sana tayo dun eh, kung hindi kami sinipulan. At, try natin maglad-lad na. Para, hindi man tayo papagalitan ng gwardiya kasi alam naman yung mag-vlog tayo. Alam natin ang Yun, nalaglag yung cellphone natin, guys. Lahat tayo maputi kasi dito kasi mulan nung kapon yata, mulan. Kaya malamig. Ito, mga paligid yun. Saging, down saging. Mangga to, alam ko mangga. Tapos, ito puno ng buko. Tapos, ito yung bahay na pinagdaanan namin. Nagpaalam lang kami. Tapos, ito lang. Ito yung mga nakapaligid dyan, guys. Yan, nature na nature, di ba guys? Ang sarap pagmasdan, lalo pag ganyan nakapaligid sa bahay. Yan yung bahay namin. Yun. Yan yung bahay namin. Kasi lumipat kami dyan kasi mura lang. Hindi katulad dun sa may bukid, mahal. So yun lang mga makikita mo dyan. Ayan. Ganyan. Yan. Yan yung makikita mo. Tapos dun banda doon, papapakita ko sa inyo. Ang banda dyan guys, dyan maganda dyan. Yan yung puno na yan, matanda na yan. Dati kasi walang down yan. Eh ngayon nagkaroon na ng down, siguro mataba na yung lupa. Tapos dyan, ayun yung bahay ng gwardiya. Tapos ayun yung pinagkuhanan namin ng alateris. Dun, pwede pa maglakad doon kaso baka takbuhin na kami ng gwardiya. Mahirap na. Tapos doon, gagala ko kayo minsan doon, gagala ko kayo minsan dyan. Yan, gagala ko kayo dyan. Kasi, bawal pa eh. Alas 4 o alas 5. Dyan, lalakad ko rin kayo. Dyan, lalakad ko kayo dyan, oh. Dyan, gagala ko rin kayo. Dyan, oh, marami nagpapalipad ng saranggola dyan minsan. Dyan, marami nagpapalipad dyan minsan. Pag 4 to 5 dyan, marami na nagsasaranggola. Dito lang kami nakatambay kasi bawal na dun eh. Bawal na dun, sisipulan na naman kami. Sisipulan kami ng nature dito. Sa pagmasdan guys. Lalo dun sa pinakataas ng bahay namin. Sa ng view. Mali ka Parang niyan. I love you. Mali ka niyan, kapatid. Jack lang. Yun. Hanggang dito na lang guys. Bukas ulit. Let's go. Hey. Yon, what's up sa inyo mga kabungi? Nakalimutan ko lang pala mag-outro kanina kasi umakyat na kasi kami kanina agad kasi anong oras na at maghuhugas pa ako. At sorry nga po pala kung hindi ko kayo masyado nagala. Babawi na lang ako next time. At ayoko kasi mahuli at maglilinis tayo ng CR doon mga kabungi. Ayoko mangyari yun. At kung napadaan ka man o napindot mo lang ang YouTube channel namin, i-like mo na yan, i-share mo na yan, at comment down below kung anong gusto mong content ang gagawin ko. At i-subscribe mo na rin yan. At hit mo na rin ang notification bell para lagi ka update sa mga videos na gagawin namin. Yun lang. Peace. Bawi ako next time. See you tomorrow and bye. Shoutout sa inyo lahat. Bye-bye. Woo!